Yon, magandang hapon Pilipinas, magandang hapon mga boxing fans, sports manda po para dalhin sa inyo isa na naman pong kapanapanabik na laban ng ating kapabayan, Erland Gomez versus Comgrich Nantapech and this is for the vacant uh, WBC Asian Silver Bantamweight title. Mga idol, ang laban po na ito ay gaganapin po sa Thailand kaya po nandirito tayo ngayong hapon. Now before we begin, actually nag-start na po yung laban kanina and uh, meron pa po, po tayong limang inaantay na laban. In fact, uh, lalaban din po yung isa nating kaibigan at uh, kababayan si Ador Torres Piculano, Ragon man ito, uh, against uh, this uh, former Muay Thai fighter na marami din po laban. So this, as a welterweight division, uh, magandang laban din to mga idol. However, siyempre, ang ating main event na sinasabi, Herland Gomez trying to earn a spot uh, sa WBC mga idol kasi sinasabi nila if Herland Gomez wins this one against Kong Kong Brigit uh, Nantapech maitulul <laughs> Kong Brigit Nantapech eh, pag-asa talaga na umangat sa rankings especially sa WBC ang ating kababayan because right now his name is nowhere to be seen and hopefully pumasok sa top 40 top 30 uh, uh, sa bantamweight division still long way to go but this guy looks promising because itong si uh, mga idol currently Uh, after losing uh, noong uh, October 1, 2022, ano almost uh, almost uh, a year na, eh, kumamada ito ng limang sunod-sunod na stoppage wins. Napanood ko ang yung mga highlights nitong uh, mamang ito. And uh, his left hook is very dangerous regardless kung saan tatama. Mapabudega, mapapanga mga idol, talagang titihaya ka. And that is why this guy is, I believe, ano dito sa hapa nakikipagbakbakan against kay Kom ng Tapech eh malaki po yung pag-asa nating manalo eh tayo naman po mga Pilipino eh medyo uhaw uhaw ano mga idol ah, na manalo sa mga laban at this time uh, i think mukhang ito na uh, yung mga pag-ariba ng ating uh, mga kababayan uh, Pilipino laban sa ibang bansa ang uh, laban pala nito mga idol eh of course uh, dala po sa atin ang Highlands uh, Boxing Promotion and uh meron na pong isang kanina silang ipinakita we're just waiting for the next fight to be announced kung sino ang uh, maghaharap but i believe uh Herland Gomez and Tom Grich Nantapech ay ang magiging main event dito now guys i'm sure familiar na sa inyo ang pangalan Tom Grich Nantapech mga idol dahil naging uh one time uh, world uh, title challenger ito that was way back um uh, 2018 Uh, ng sumubok ano na sorry, uh, nang lumaban uh, sa pakanting IBF World Flyweight against Tony uh, Ahas Nietes sa Cebu City Waterfront Hotel at uh, kung saan natalo po siya doon via unanimous decision. That was a clear win. And then, uh, after noong 2018, hinarap dito si Chrison Umayaw kung saan natalo yung ating babae si Umayaw via unanimous decision. Uh, landslide po si Spornila. And then, sino makakalimot sa laban nito? against Carl hamis Martin way back uh, December 17 of 2022 kung saan two rounds lang po ang inabot nito kay Carl hamis Martin. And this guy, after that, eh, sumalo pa po, po ng dalawang unanimous decision loss kontra sa kanyang mga kababayan and then uh, sa kanyang huling outing mga idol eh nanalo siya via sixth round technical knockout against sa isa niya na namang kababayan na pangatlong pangalawang laban pa lamang po uh, as a professional. But this guy has a lot of experience. Kitang kita natin, 32 wins, 8 losses, 23 knockouts. So naka-40 ang laban na ito. Papunta na ito mga idol sa 41. And uh, this guy is still, uh, pwede pa, no? 34 years old pa ito. Pero syempre, mabigat-bigat ang kanyang haharapin dahil 24 pa lamang po itong Sir Lan Gomez. At uh, yan yung ating iahatid dito. Uh, mamaya pag-usapan din natin itong si uh, pa ding Ador Torres. Ano? Asa mo na tayo, maray na hapon. Uh, Mani, Idol Sports Manda, mga buhay ka at saludo. Maraming salamat, sir. Si brother lover ka John Carl, kami mga shoutout. John Carl, kami ingawan. one. Shoutout sa'yo, brother. Thank you very much for tuning in. First comment, si John Carl. Maraming salamat, brother. Enrique, shoutout sa'yo, bro. Thank you. Uh, Ramon Navarro, good PM Idol. Magandang hapon din. Ano? Gremils Candila, brother. Shoutout sa'yo. Kakapasok lang. Kaya pala hindi ko na nakikita sa habet. ngayon yung pala yung laban. Sana manalo kahit Pinoy. O nga, hindi ko, hindi ko rin masyadong na-search, ano? Dahil busy rin ako maglaba kanina. <laughs> Abang uh, nag-edit ako ng ano natin, ng uh, nilalagay natin dito sa background, ano? Uh, kahit na nakatalpak sa laban ngayon para makabawi. O nga, on Sunday, guys, don't forget, nako papasok na sa atin ng ikauno, unang araw ng buwan ng Oktubre. Uh, yan. Diyan sa taas, Canelo Alvarez versus uh, Jermel uh, Charlo. And so far, ayon ko sa mga boxing analyst at uh, mga sports bookies eh nilalagay nila na si Llamado itong si Alvarez pero marami din po nagsasabi na kakasa itong si Charlo. ah uh, mabigat pala kalaban Pinoy Lords. pero idol kayang-kaya. Gremels Gandila brother kayang-kaya yan naniniwala ako na. Medyo lipas na rin. Uh, lipas na rin itong si Comgrich nanta pa ng idol. ah uh, shout out ka brother Captain uh, Daniel Duarte. Duarte shout out sa'yo bro. Thank you very much. At uh, samantala habang tayo nag-aanday sa susunod na laban at ang sabi nga po, eh, alas 5, eh, nandito na, medyo nauna lamang tayo ng bahagya. So sa so mga kaibigan natin, napapauwi pa lamang po galing sa trabaho. Ingat-ingat mga brother, ingat-ingat. at ingat. uh, sana huwag kayo, mas huwag kayo, maulanan mga idol, mahirap magkasakit. Lalo ngayon dito sa Mandalu nag-uulan. <laughs> uh, uh. ako nag-aabang lang ako sa mga post sa page so, sa so mga laban. O, nga, idol, medyo naging busy pero don't worry. Pagdating na October, lagari na tayo. Lagari na tayo. Oo, uh, nag-ari na tayo mga idol. Kapin muna tayo. Medyo naging busy lang lately ah. May mga inaatupag lang eh. But anyway, guys, thank you very much for tuning in. And uh, hopefully, ano, maayos yung ating uh, tunog, maayos yung ating sounds at uh, kahit na maulan, ano. Pero uh, let's see, let's see what's going to happen. I'm still waiting for the next fight to happen uh, to be announced as well. And uh, hopefully, but this time, uh, makakuha na tayo ng malinaw-linaw. Uh, sabi ni Brother Edison Diaz, hey, welcome back, idol. O nga, Brother Edison Diaz, uh, maraming salamat. At ayon po sa mga bumoto, kaunti pa lamang po, guys. Pero in a way, thank you pa rin. Ano? Uh, naniniwala sila that Herland Gomez. Now, this guy uh, looks promising, mga idol. Napanood ko yung laban nito. And uh, with, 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 proper guidance, proper training, I believe uh, this guy will climb. Uh, the bantamweight ano uh, division ladder Sa tingin ko idol, malaki ano And uh, this is going to be the toughest test sa kanyang uh, boxing career He only has 11 fights E natalo na siya noon uh, Way back uh, 2022 no October 1 din yun, October 1 Natalo siya uh, eight round technical knockout I haven't seen I haven't seen that fight Ah, uh, um, hindi ko masyado nang nakalkal pero so far according to the numbers eh hado po uh, talo po tayo ng 3 uh, points behind tayo no. Uh, meron ba pino rin lalaban sa October 1 loads uh, That's a good question ano, pero uh, I will definitely check parang doon sa lineup wala eh. Wala doon sa lineup ni ano ni uh, Canelo Alvarez pero maganda rin yung lineup nila brother eh. Carlo, date and time. So, kung meron kayong opportunity, mga idol, kasi ako parang magsasubs magsasubscribe, subscribe ako sa Fight Sports Max. Kasi um, ang Fight Sports Max, eh, para meron silang, ano, meron silang 285 lang mapapanood mo siya ng, ng, ano, ng maayos. So, according to this one, hawak-hawak uh, ni Jermel Carlo yung height and reach advantage, ano? yung labanan na. We're talking about Canelo Alvarez and uh, Jermel Charlo that will happen on Sunday. Uh, matangkad, six-footer itong si Jermel Charlo and uh, Canelo Alvarez. According to the numbers, stands 5'8". Pero pagdating sa reach, 73 inches po ang uh, haba ng uh, mga galamay. Nitong si Jermel Charlo, samantalang 70.5, itong si Canelo Alvarez. Now, eto po yung mga line-up ano, according to this one. Your Dennis Ugas will be uh, battling uh, Mario Barrios for the vacant WBC interim welterweight. And then we also have Jesus Ramos Jr. versus Erickson Lubin sa light middleweight. Uh, sino pa ba nakita ako dito? Justin Viloria. Justin Villoria, uh, against uh, Angel Barrera, super featherweight. Justin Veloria, I believe. Uh, yung sinasabing uh, pamangkin po ni Brian Viloria. So parang ito yung makikita nating may dugong Pinoy. May dugong Pinoy na lalaban dito mga idol. And uh, besides Gabriel Valenzuela, yeah, mukhang okay naman din yung line. Uh, Frank Sanchez will be fighting heavyweight. Scott Alexander. Uh, maganda rin naman yung lineup. Uh, mas sulit naman din to. Of course, uh, Jermel Charlo. Eh, umakyat pa to ng dalawang division para lang labanan itong si Canelo. So undisputed versus undisputed ang uh, maghaharap at uh, marami nagsasabi na medyo, medyo nababawasan na ang uh, pangil uh, nitong si Canelo Alvarez. Something that we will need to find out. Of course, ito'y magsasabi ang um, magdidikta kung totoo bang pababa na ang uh, abilidad nitong si Canelo Alvarez. Peps Dumigpi, brother, kumusta? Shoutout sa'yo. Thank you very much for tuning in. Roldan Redondo, shoutout sa'yo. Always watching from Corinthian Garden, Quezon City. Nakum, uh, mga lugar na mayayaman niyang brother. Lover cute, I don't know oras laban ng kababayan natin. That's a good question kasi so far ngayon nag-start na, no? Ang uh, meron po pong mga nagsasayaw dito. <laughs> mga girls yung mga nagsasayaw, brother. Oo, uh, nag mga girls. At, I believe yung susunod dito ata, yung ano, um, Dennis Castle versus uh, Sana Hazuki. 10 rounds uh, yung mga babae, ano? WBC Silver Atom uh, weight title. Teddy Mulva ang ating uh, announcer dito mga idol. Games, uh, Gomez, via Knockout Mako, maraming salamat. Anthony New, bagong bago, maraming salamat brother. I believe so. I believe so too. Uh, hindi nga nakaporma kay Carl James Martin. <laughs> Two rounds lang eh. So kayang-kaya. Brother Andres Estardo, kamusta? Maayong hapon, eh. shoutout sa iyo mula sa Open Cebu. Maraming salamat brother. Thank you very much for tuning in. Ha. At eto, mga um, nagsasalita na si uh, yung ating ring announcer. I'm just waiting for the names to pop up on the screen uh, for me to be able to tell you guys who's going to be fighting next. Pero before that, uh, don't forget po, uh, follow nyo yung Sportsman, YouTube channel, uh, Facebook page, mga idol. Uh, hit the notification bell. Like po yung ating lives, uh, live stream, mga idol, para mas marami tayong marating. And so far ngayon, ano? Uh, ah rin po yung ating mga viewers kasi I'm not sure kung meron po pong mga laban sa Asian Games at uh, mga kung anek-anek pa hindi <laughs> na rin ako masyadong mga idol but definitely moving forward na oh bye bye uh, by next month magiging uh, solid na tayo so maraming salamat guys sa pagtutok pagsuporta at uh, syempre any comment po uh, na inyong ibabato rito babasahin natin yan But of course, isa pa sa mga paparating na laban eh, October 12. October 12 po. Si Casimero against Oguni. Uh, versus Oguni, mga idol. And that will happen on... Uh, Saan ba yung aking ano, details dito? Eto. Uh, Iniisa-isa ko lang ulit. <laughs> Nakalimutan ko magbukas eh. Okay, so Ariake Arena in Kotoku. Uh, laban po yan ni Yukinori Oguni versus Jandrel Casimero. So yun po yung maganda-ganda laban. So this guy is medyo nagpahinga tong si Oguni for quite a while. Ang kanyang last two fights, it was way back uh, 2019 pa no, May. And then nasundan lamang po after three years. Uh, nagkaroon pa ng technical decision kay Takoriara so... <laughs> Uh, marami nagsasabi that this guy is supposed to be retiring pero sa tingin ko pwede pa to. And uh, it will be a tough fight for him knowing that uh, General Casimero is very active. Active ngayon. So, yeah. delegado siya rito, brother. Uh, sino kaya dehado sa bet pa parating sa laban niya? Uh, that's a good question, Gremids. Ano? Kandila, uh, for you, definitely, i check natin yan. Ano? ah uh, ito, nag uh, load lang mga brother. Alam mo naman tayo pag mayroong nagtanong, sasagutin natin yan. Basta available yung details online. Sasamantalahin natin yan. And that is what I'm doing. I'm checking it right now. Dito sa details. At Saan uh, sana ba yung ating ano? nako parang wala pa. What are the odds? Uh, doesn't have an odds after his announcement. Bookmakers usually release them closer to the day of the fight parang wala pa daw sila nakikita ah pero i-research -re natin yan. Proboxing hmm -hmm. pro boxing ads. Uh, wala pa rin masyado tayong makakita mga brother ano. Ah, uh, yung kay Tumbo walang yung uh, latest eh. Pero mamaya magse-search tayo. I-search uh, natin yan thoroughly para makakuha tayo ng details mga idol. But anyway guys, thank you very much for tuning in. Uh, something, pero I believe ano, uh, liyamado dito si Casimero. So sa so mga tatalpak dyan, alam nyo na mga idol. Uh, mga mayaman idol nakatira dito. <laughs> okay lang brother, ang importante eh, nakakasalamuha natin sila o, sa Crencian Garden. Kapit tayo idol? Ay si brother Albon Romulo, brother kumusta? Uh, Idol, ngayon ka lang nakapanood ulit from Osamis. Uh, o oh, nga, brother. Kamusta, brother Albon Romulo? Okay lang, sir. Medyo na busy tayo. Pero so far, moving forward. Eto, dire derejo na tayo. Lalagari na tayong uli. Lalagari na tayong uli. Okay, ito. Parang mayroon pang national anthem na pineplay dito. I'd like to know kung sino yung susunod na lalaban dito. Because right now, parang I believe, ano? uh Thai fighter yung uh, lalaban dito dahil nakikita natin yung kanilang ano idol yung kanilang flag mm -hmm. I'm not sure kung uh, si Ador Torres na ba yung susunod dito pero abangan natin mga idol ano Meron na katayang belt eh meron na katayang belt eh I'm not sure if this is the ABC because Ador Torres will be fighting for will be defending his belt which is yung Asia Boxing Federation welterweight mga idol 147 147 Winter TV bro kumusta? ABF yes sir Marayna apolos, Pading Barakitoch uh, yeah Ador Torres is in there uh, Philippine National Anthem is being played so abang-abang tayo mga idol maraming salamat Brother Winter TV tropa natin yan at ito uh, na the diba? Philippine National Anthem so it will be Ador Torres against dito sa Muay Thai uh, uh, combatant na si Detrit Sit Saithong, ang mga idol. And of course, these details na nakakuha natin ay mula po kay Carlos Costa. Carlos Costa. Uh, kaya nakikita natin dyan sa may picture and dyan ang pangalan niya. Carlos Costa. Uh, photos sa kanya yan. So, uh, suporta tayo. Maayong hapon, idol. Uh, nagdanaw diri sa Open Cebu. Maraming salamat, brother Andres Estardo. Kamusta ang ano dyan? Ang weather dyan, dito maulan, brother. Marnie Tapay, sa iyo mula sa Tagbilaran City Hall, mula sa bayan ng uh, former WBC featherweight champion, Mark Magnifico Magsayo. So, maraming salamat mga brother. Pero ito, share ko muna sa aking page yung aking uh, live stream. Ah, uh, sorry, sa, sa aking personal page. Uh, personal account. challenger. Okay, so yung kalaban ni Brother Ador Torres, si Ador Torres, eh, uh, three wins, one loss, no draws. Pero parang hindi ko narinig yung knockouts. Wala atang knockouts, mga brother. So, Ador Torres, pinapakilala ng mga idol. Guys, thank you very much for tuning in. At eto, Tuloy, tuloy na. Ador Torres, The Terminator. Yon na uh, pinakilala ng mga idol si Ador Torres. Okay, so we're about to start. We're just waiting for uh, the referee to introduce both fighters. Uh, I mean, uh, para may bigay yung instructions and then that's it. Ito na, ito na. Almost there. Uh, both uh, veteran para kalaban, yes sir. Uh, itong si makakalaban ni Ador Torres ay mga idol eh. Matindi tindi to. Muay um, um, Thai yung nilalaro nito. So matitigas itong mga to. Malalakas kumain ng suntok. Uh, Young Real Reyes, shoutout sa iyo uh, mula sa Bunawan, Davao City. Maraming salamat. Uh, Noel Bernardino, shoutout sa iyo idol mula sa Castillejo, Zambales. Kamusta? Maulan idol dito pero sa ngayon mahina na. O nga, dito rin idol. Okay, round number one. Ador Torres, Southpaw stance. Uh, will defend his ABF uh, welterweight idol. Welterweight belt. Ayun yung kanyang didepensahan dito. Asa na ba yung details natin? Yan. Asian Boxing Federation. A welterweight mga idol. Asa uh, sa gitna naroning no ma uh, wala pa masyadong action uh Dor Torres trying to gauge his distance trying to make sure na nandoon siya sa tamang distansya for him to throw uh yung kanyang mga power punches It looks like Ador Torres knows that he has that uh skills advantage and uh boxing experience advantage mga idol is right now uh straight left landed by Ador Torres and um makikita natin na itong si parang hirap banggitin ng apelyido nitong kalaban ni uh, Ador Torres na si uh, Saithong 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 ito mo, uh, every time na bumabato ano it looks like this guy is eh naka-expose yung kanyang chin every time na sumasagot dun sa mga binabato ni Ador Torres it looks like this is going to be an easy uh, victory for Ador Torres. Pero oh, hindi pa rin tayo pakasiguro mga idol. Mahirap yan. Uh, Marlon Gomez, brother. Good afternoon, bro. Kamusta, kamusta? Ito, round number one. Ador Torres uh, mula sa Bicol. Mula sa Bicol ay uh, sinusubukang uh, tapusin itong si Saithong mga idol. Round one is still a fill-out round. And uh, Ador Torres, eh, minimeasure niya yung kayang ibigay nitong si Saithong. Saithong on the ropes now. Ador Torres lighting it up. Parang touch-touch lang. Walang depensa si Saithong. Ano mga idol? Walang depensa. Uh, Danilo Bautista. Shout out sa iyo, idol mo na sa Singapore. Ingat dyan, brother. Thank you very much for tuning in dito sa Sportsmanda. Ador Torres. It looks like slowly. Eh, ginigiba niya. Ano? Tinitibag niya. Itong si Saithong. Uh, at this time, alam nani ni Ador Torres kung ano yung kanyang pupuntiriyahin dito. This guy, itong si Thong, looks like he's thin. Medyo manipis, mga idol. He doesn't have that uh, sting sa kanyang kamay, mga idol. Ibig sabihin, yung bigat ng suntok. Kasi Ador Torres continues to walk him down. Straight left, missed by Ador Torres. Ador Torres looking serious now. And then a straight left to the body by Ador Torres. There's no defense mula dito uh, kay ano kay saithong uh, mga idol oh, Three punch combination end of the round uh, easy round 'yon para kay Ador Torres mukhang pagdating dito mga idol babawi na tatap baka tapusin na 'to ni brother Ador Torres pero magiging atrin lang ano baka mamay baka mamaya biglang uh, tamaan ng ano Hail Mary. <laughs> delegado Okay, so na-umakit na po yung mga ring girls. Habang uh, nasa ring po, nanduro yung round. S second round. And then, nanduro din po yung ABF. Uh, Asian Boxing Federation belt, mga idol. Okay, round. Uh, round 1 highlights being shown. Ador Torres sticking up his right arm to throw a jab. And there... There's a left straight that landed coming from Ador Torres, and uh, itong si Saithong. It looks like he's too slow to react every time Ador Torres is throwing yung kanyang straight punches. Right now, round number two. Here we go. Ador Torres versus David sits Saithong, and uh, right now Ador Torres very serious throwing punches now. Heavy bombs dun sa bodega, but he got caught with right straight coming from Saithong. napa siya doon. Mukhang nakaramdam, napapikit doon si pading Ador Torres. But right now, Ador Torres, engaging. Gusto niya i-plant ng mabuting ganyang paa doon in order for him to land that heavy shots. dito uh, Ador Torres wanted to land a heavy shot to the body. Eh, yun yung kanyang tinatarget dito, yung bread basket nitong si saithong As Ador Torres landed with a right hook to the kidney part. And then and there's a left straight to the solar plexus that sent Scythong down in the second round. It looks like he's not going to get up. Bilang ang referee. End of the fight. A straight left uppercut coming from Ador Torres. I think it's just a matter of time. Hello uh, sir, si GF Dawood uh, Torres sa uh, Oragon. Iyong nga ni Pade, maurag man si Torres. Uh, hello, gandang hapon to all, ma'am Virgo. Kamusta? Kamusta kayo dyan? Uh, shout out sa lahat ng mga taga Matnog, uh, Torres, Pambato ng Bikulano, Matnog, Sorsogon. Iyong baga Pade, Padeho natin yan. Gwaba ka na, ganang-ganangon si uh, Pading Ador Torres. Captain Daniel Duarte Duarte, shout out sa lahat ng mga taga Tupi sa South Cotabato mula kay Captain Daniel Duarte Duarte ng Thailand. Ruel Quinto, shout sa iyo, Idol. At kay Ruel Dudes and Buboy, shout sa iyo. Thank you very much. Oh, that was a... That was a good... Oh, that was a liver shot. That was a liver shot. Left uh, liver shot by Ador Torres. Magandang hapon, Idol. Uh, Mamba, may live po ba, Idol? Regen Diaz, bawal, Idol. Ano lang tayo? commentary lang tayo. I'll be telling you the fight as it happens. Hello, Shanzam Legazpi. Kamusta, Idol? Ador Torres successfully defended his ABF Asian Boxing Federation welterweight title with a vicious left hook to the liver uh, that sent Saithong down in the second round. Hindi natin nakakuha kung ano yung uh, kung ano, <laughs> kung ilang minuto. But That was a vicious left hook mga idol after na tumama nakita natin parang napaire parang medyo naigit doon <laughs> si Saitong, mga idol that is why uh, nung bumagsak siya hindi na siya nakatayong mga idol definitely and that's uh, yan nangyayari yan talaga no kasi ako one time inabot na rin I was playing basketball and then na chempuhan na talaga oh dapa ako eh pero saglit lang naman <laughs> sakit din pag mura ang ka. Sang ka idol. Sa so, nagtatanong si Brother Chan Samli Gasby sang ka idol Charlo or Canelo versus Canelo. Nako, this is a good question. Now, if the vintage Canelo will show up, yeah, definitely mas malaki yung chance niya manalo. However, Charlo, huge guy, very hungry, and I think mga idol, ma meron ding chance itong si Charlo. Right now, I haven't checked it. Ah uh, hindi ko pa masyadong nahimay. Hindi ko pa masyadong uh, nabusisi mga idol but somehow at this point uh, in time parang I'm leaning towards Charlo like uh 52 52.5% against 47.5% Canelo sobrang dikit pa pero unti-unti natin yan mga idol definitely. Uh Ruel we'll, uh, we'll thank you idol. Uh, from Sales Santa Cruz Manila o nga brother malaming salamat to kapit bahay lang pala natin si kinto. Quinto lang tayo brother uh, idol manda sorry po idol okay lang sir okay lang po <laughs> okay lang po sir Magandarin uh, maganda rin po yun na nalalaman natin at ako naman po pag mayro mga nagtatanong na ganyan always uh, uh, tell them uh, kung ano yung kung bakit hindi tayo nagpapalabas ng live ano all of the adventures, si Padre Elernal, Taduran, Lodi, is minimum weight pa rin ba lalaban? Yes, I believe so. Parang nakakita ko, no? Uh, sino pa yung mga ni General? Kapikulano din si pating ano, di ba? Sa Libon Albay? Yeah. Parang nakakita ko, no? Nung nakaraan ko, sino ba yung lalaban ni Taduran? eto toto uh, I'm, i'm checking it mga idol kid pedro general Oh, naka-follow naka ako dito eh eto i'm checking it mga idol ah, wala pa tayong details masyado mga ko but anyway uh, para nakita ko no i haven't checked it minsan kasi nakikita ko rin si champ sa ano eh sa event <laughs> melvin subalino uh, ano po ba record ni gomez uh, good question mga idol ito brother Melvino, Erland Gomez ga uh, has 10 wins, 7 victories coming by way of knockout at mayroong isang talo. So malaking potential nitong bata to. Uh, uh, he continues to improve mga idol and he has this devastating left hook. Ah uh, Leo Lagura, ilang round na idol? Uh, so far yung laban ni brother Ador Torres, 2 rounds lang eh. Nagmamadali ito si Ador Torres and right now ang uh, susunod na laban will be between uh, Denise Castle and uh, Sana Hazuki of Japan. At ito po ay para sa WBC Silver Atom Weight uh, title. Baka hindi po ito mga idol. Baka yan. So yan po yung kanilang paglalabanan. Uh, idol, may lang po ba na pwede mapanoorin ngayon? As far as I know, mayroon mga idol. Highland Boxing. Mm, yun. Kapit tayo, brother. uh, Japan National Anthem is being played, of course. Parang every time na merong ano, aakit eh, parang piniplay ata yung National Anthem as a sign of respect. But right now, guys, according to uh, your votes, eh, 65% ang nagsasabi ng mananalo na, si Erland Gomez via knockout, 22% by decision. At ang pumabor naman kay Kong Rich Nantapech ay 12% by knockout and only 2% by decision. Dahil nga po this guy is coming off three straight losses and then a victory after that. So parang uh, mabigat-bigat na rin ano, mabigat-bigat na rin pa na rin makarecover but uh, let's see, let's see. Kumbaga ito na yung last harang niya, yung eh. huling uh, palo niya dito mga idol eh. So tingnan natin kung may ibubuga. Ito ano National Anthem uh, ng uh, fighter from uh, is it from Canada si Dennis Castle I will need to check uh, no he, he's from uh, UK uh, Bornmouth in the uh, United Kingdom uh, welcome sir welcome po Uh, wala pang bumagsak idol Ganina, tinapos na ni brother Ador ni pading Ador Torres yung laban, two rounds lang. Nung una, parang uh, actually first round pa lang, sabi ko, nako, pwede niya nang tapusin to eh. Kaya lang, medyo tantya-tantya pa ng konti. Patagalin naman natin ng konti para pagpawisan si Ipading Ador Torres. And then, boom, that's it. Si Martinez pa pa di, kasing timbang nilerasan. Yeah, parang nakita ko tong event na to. Uh, parang nakasama, ko, nakasama dun yung pangalan ni Adrian Lerasan. Eh. Nakita ko sa somewhere sa Google and uh, I haven't checked the exact details. Uh, same date, uh, Adrian Lirasan versus Comgrich ng uh, however, hindi ko alam kung ano yung nangyari naging transition then uh, ito na yung nang it, si Herland Gomez na ano. But nakikita ko naman, nakakausap ko naman si Adrian Lirasan dito sa Mandalu yung gym. <laughs> sa El Tigre Boxing Gym pero babalikan ko siya dyan idol para makausap sabi ni Brother Regen Diaz, kay Gomez po ako idol via technical knockout. Definitely, sir. We have the same uh, prediction. Pangina ng fight ni Gomez and Anta Pechbos, Boss, Joren Zubrido, Toledo, sila yung main event. Uh, sila yung main, main, main event, brother. Eh. Sila main event. Eh. So it's going to be an interesting fight. But I believe that this fight will not last uh, six rounds. Hindi tatagal. Hindi tatagal. Ayan ang aking paniniwala, mga idol. Silver female, ito mga females. So this bout is scheduled for 10 rounds, 2 minutes per round, mga idol. Ganun lamang po ka at baka hindi po yung titulo na kanilang paglalabanan. And the fight that I'm talking about right now will be between Denise Castle Castle from uh, UK and Sana Hazuki of Japan. So sila yung maglalaban pero asahan na natin do mga idol na malaki-laki po ang chance that this fight will last the distance unless magkaroon sila ng bagsakan. And after that, we still have two more fights left before the main event of the evening. I'm not sure parang nakita ko na kanina meron ng naglaban. Baka isa or dalawa na lang at uh, sila na. So antay-antay lang tayo mga idol. Tutok-tutok lang pero on Sunday guys, don't forget uh, ayusin at tatrabahuin na natin yan Alvarez versus uh, Charlo. he may in later definitely in later for me to be able to give you guys an insight on what's going to happen. Might be might be uh, my own prediction. But uh, let's see let's see uh, I'd like to see you guys on Sunday. Uh commentary natin yan, uh, 8 in the morning. Now if you're going to ask me cuz natin to uh The Zone UK. available siya pero dito sa Pilipinas you can download um Fight Sports Max you can subscribe for only 285 pesos mga idol uh, Idol, ang lino ang uh, pagsasalita mo di tulad ng iba. Ay, maraming salamat, Brother Leo Lagura. Maraming salamat, sir. Medyo nabubulul-bulul na nga rin tayo. Eh. Kaya ako nagkakape. Kasi baka mamaya umabot tayo ng tatlong oras. Minsan limang oras ako nagsasalita. Hindi ko napapansin. Pag yung medyo tapos na yung event, unti-unti bumababa yung <laughs> level natin. Pero this time, of course, kailangan continue. Round number one. Ito, bigayan sila rito. Mas maganda yung suntok ni Sana Hazuki. Mas may laman. Mas mabigat mga idol. Samantalang yung suntok nitong si eh, Denise Kazzel, eh Medyo walang karga. Walang karga. Overhand right coming from Hazuki Hazuki pala, I'm sorry. Vista Brian, sir, kamusta? Ilang Pinoy na laban ngayon? Actually, dalawa idol. Dalawa. Ang maganda rito, naipanalo na ni Brother Ador Torres yung laban. First round lang, mga idol. Nagmadali itong si Ador Torres. Ah, sorry, second round. <laughs> two rounds lang, two rounds. Round number two. Tinapos na agad ni Ador Torres. Uh, siya yung unang Pinoy na lumaban dito sa kartadang to, sa so fight card na to. And this fight is happening sa Space Plus in Bangkok, Thailand. So, diyan po ginagawa. And of course, yung ating main event na talagang pinakaantay, walang iba kundi nandiyan dyan po sa, sa baba natin, Herlan Gomez, mga idol. Supportahan po natin yung ating kababayan and hopefully, no, umakyat yung kanyang pangalan sa rangguhan ng uh, WBC ang tindi tumatama yung mga punches dito ni Sana Hazuki they toe to toe fight yung kanya lang ginagawa rito and it's just a matter of landing the right punch bago magkaroon ng bagsakan. but this Denise Castle is a tough customer is eating some of the punches and then throwing uh her own punches at the same time and from time to time naglaland yun mga idol so uh, matter of will matter of stamina end of the first round two minute per round mga idol 2 minute pa round ganoon lang po kabilis Kulang cool ako sa interest pa si Alvarez for um, um, malayan diado si Charlo. Ilang division ni O oh, nga, idol. Pero yung kapatid yung kalaban, yung may laban niya, yeah, idol. Ang gusto ko kasi kay ano, brother, kay, kay Jermel Charlo. Ano siya eh? Uh, si Jermel Charlo nag a -adjust, nag a -adjust sa laban, mga idol. Imagine his fight with Brian Castano. Ito, babalikan ko lang mga brother ah. Ah, uh, 'di ba yung unang laban niya kay Brian Castano na uwi sa, sa split draw? Marami ang nagsasabi na at, uh, Brian Castano is supposed to win that fight. Pero natalo siya. And then uh, and then nag-draw and then on the second fight. Uh, grabe yung adjustment na ginawa nitong si um uh, Jermel Charlo that is why he was able to knock out itong si Brian Carlos Castano in the 10th round. Pero imagine, etong si si um, Jermel Charlo inatalo eh na to ng isang beses mula kay ano, no? Kay etong si Tony Harrison. Unanimous decision. Natalo siya doon. That was way back 2018. And then uh, after a year, rumibans ito mga idol and then he was able to knock out Tony Harrison in the 11th round. So, maganda-ganda. However, ang tanong mga idol, ang tanong is, how fast can he adjust in front of a guy, uh former, uh, let's say, a killing machine in Canelo Alvarez? Might be the pattern that he can use or the game plan that he can use ay yung game plan na ginamit nitong si Dimitri Bivol, mga idol. It's going to be a tough fight. It's going to be a great fight for me. Pero, let's see what's going to happen. Maganda pa rin talaga yung ma-action, ano? Maraming salamat, uh, Brother Bahol of the Adventures, ha? Ah. Flor Ross, ay, kumusta Maayong bundag. Sinanay Flor Laurente Ross dito mula sa North Carolina, USA. Go Philippines. Maraming salamat. I love you, ma'am. Uh, Flor Ross, kamusta, kamusta? Lods, kanino ka ba sa laban ni Canelo and Jarlo? Nako, that's a good thing. Mandaling nga Saglitang ko tong ano. Odds uh, nila. Odds checker. Ito lang, Idol. Ha? Babalikan ko lang to. Ha? Kung ano yung lapagan dito eto five hours ago so medyo fresh fresh pa to mga idol ito nakikita oh, ha parang hindi ko alam hindi ko alam hindi ko alam yung ano yung hindi ko alam yung mga ratio ratio dito <laughs> <laughs> hindi ko alam brother dito ako sa adjark uh, check natin lang uh, para sige para magkaroon tayo ng idea kung ano yung uh, nangyara. Okay, this is a clear uh, this is a clear one. Okay, so sobrang liamado dito si uh, uh, si Canelo Alvarez mga idol. Uh, I'm not sure kung kailan to. So according to this one mga idol, uh, right now Canelo Alvarez is minus 435. Uh, RJ Samson, good evening brother. Thank you very much for tuning in. And Rocky Escalante, kamusta? hapon idol watching from Brunei. Ingat dyan kabayan. And right now dito sa event eh para round 3 na tayo against uh, sanas Hazuki and uh, Denise Castle. Now, let's go back sa odds between uh, Canelo Alvarez and Jermel Charlo. And so far, they believe that Canelo Alvarez will walk down Jermel Charlo because J Jermel Charlo mga idol eh medyo matagal na rin tong nabakante, no. His last fight was way back uh May of 2022 that was against Brian Carlos Castano. And then, ito, bumabalik siya rito. So, it's, it's more than a year and four months yung pagiging bakande. So, that's a total of 16 months na hindi lumaban itong si uh, Jermel Charlo. And then, all of a sudden, umakit ito. Parang napapag-usapan, supposedly, ang mag is itong si Tim Zhu at uh, itong si uh, Jermel Charlo. Unfortunately, Char uh, Charlo choose the other way around because uh, meaning natin ngayon mga idol itong si um, Canelo Alvarez ay ang cash cow sa boxing so pagka hinalap mo ang isang Canelo Alvarez um, you will be expecting a big payday mga idol and I think eh, it could be one of the reasons uh, anyway eh, aakit naman siya ng timbang wala namang problema yon so ayun yung nakita natin pero right now sobrang dihado of minus 435 ibig sabihin mga idol tataya ka ng 435 pesos kay Canelo Alvarez mananalo ka lang ng isang so may take home ka na 535 however kung kay Jermel Charlo ka tataya na plus 330 ibig sabihin yung isang daan mo madadagdagan pa ng 330 so may take home ka na 430 mga idol ganun po kalaki so yung isang libo mo tatama po yan ng additional na 33 ganun po katindi pero right now, ito, ang ganda ng laban, palitan sila. It looks like this is about to end because uh, Hazuki is landing her combination. Pero palitan, bumabangon pa rin itong si Denise Cazel. Round number three na tayo. Ang uh, mga babae po yung naglalaban mga idol. But right now, itong si... Itong, oh, there was a good combination coming from Hazuki that stunned Etong si Kazel uh, it looks like Kazel has a broken nose now. Blood all over her face. Uh it looks like the referee uh is calling out the ring physician to check uh with uh, Dennis Kazel Tinitingnan mga idol. Leo Lagura, parang uh, mauna uh, mauna pa ako. Makaiyon kalaban ni Gomez Idol. <laughs> Oy, oh, yes, Ano anong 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 dinadaling diyan brother Leo Lagura. <laughs> ako kape lang ako, kape. Kape. <laughs> kape. uh, maraming salamat. Enjoy brother. Ano tan natin diyan, brother? Ano tan natin? Ah, parang ang sarap ng ano, kilawing tuna, brother, no? Uh, that's the end of round number three. Nako, mga idol, it looks like the ring physician. Eh, hinayaan niya pa rin makipaglaban itong si Dennis Castle with a broken nose. Definitely, no doubt about it, blood all over her face because of that. Pero ang tapang. Uh, Yan, Belgar Oyao. Yes, sir. Main event sila Gomez dito. Main event po yung ating kababayan. Dahil nga po, yung kanilang paglalabanan is yung WBC Asian Silver Bantamweight title. Ayan po, yung kanilang paglalabanan. Uh, round number four. Here we go. And uh, nga pala, no? Guys, sa mga bago lang po na junin kanina nanalo po yung ating kababayan si Ador Torres uh, via second round stoppage. It was a knockout uh, via vicious left to the liver against dito kay Sai Thai fighter, mga idol. Uh, that was a good win. Good win for him. A uh, welterweight po yung kanilang pinaglalabanan. But this time, ito round number four. Uh, sana Azuki, Dennis Castle for the vacant WBC WBC, Women's Silver Atomweight Crown. Ayun po yung kanilang binaglalabanan. And it looks like right now, Hazuki, the Japanese fighter, orthodox stance, has a big target uh, ahead. At uh, yun nga po yung kanyang uh, pinupuntiri ang mga idol. Ayun, yung broken nose nitong si Denise Castle. A good straight coming from Hazuki. Pero guys, I'd like to know your opinion. Uh, kung meron kayong gustong tanong about uh, Alvarez uh, versus Charlo that will happen on uh, Sunday. Sunday October 1 na Naku mga idol. Ang bilis lamang po ano sa linggo magiging October na pala. Ganun lamang po parang hinihipan lang yung ating uh, panahon, yung ating hangin. So, samantalahin natin. <laughs> samantalahin natin. Good one to coming from Hazuki. Gin lang idol. Anakayanan. Nako, sarap niyan, idol. Meron ba kalamansi yan o lemon? Ano bang kahalo niya na brother? Anong chaser natin? Sipol. <laughs> Nako, sarap niyan. Pampainit sa maulan na panahon. Right now, Azuki, no pressure. Inching her way closer and landing a right straight again. Uh, Azuki is the more accurate fighter but Dennis Cazal still landing his right straight as well. But it's not doing damage. It's not doing damage. Kasi itong si Azuki, patuloy pa rin yung kanyang uh, pag-atake rito mga idol. Gin si brother. Gin si. Ubus na yung kape ko. Tubig na lang. Tubig naman. <laughs> All right, then seconds. Another right, two straight, at uh, three straight uh, rights coming from uh, Azuki. Parang hindi na nakikita yon ni Denise Castle and I think the referee uh, needs to check this one out. Uh, dahil yung mga ganong right straight sabihin natin na tumatama at mukhang hindi uh, naapektuan na itong si Dennis Castle but in the long run mga idol too many of those shots ako, delegada and raw. We're going to the fifth round na tayo, mga idol. And uh, we still have, I think, two more fights left. Ito, nagre-refresh lang tayo. Nagre-refresh lang tayo dito. So, okay. Uh, um, mukhang isang laban na lang after nito, mga idol. And then, sila na, no? Susuportahan po natin yung ating kababayan. Oy! Ito pala, no, mga idol. Shoutout muna tayo. Ryan aborke, shoutout sa'yo, idol. Uh, good evening sa'yo at uh, of course, Aborke family watching uh, live from Barangay Baklaran, Kabuyaw, Laguna. Maraming salamat, brother. O oh, yung idol natin sa Laguna, yeah, yan si Brother Sports PH, Lurden Napa, <laughs> taga Laguna rin. Ano? O nga pala mga idol, ano? on uh, November, November mga idol, ano? November 15, November 15 mga idol, Uh less than two months from now, a eh, Jerwin Ancas will attempt uh, to earn uh, his second world title in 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 I mean uh, second in, in uh, sa kanyang pangalawang uh, division mga idol ano against Takuma Inoue. The fight will happen uh, sa Kokogikan in Tokyo, Japan mga idol and hopefully hindi ko alam kung makakapunta <laughs> Sana Larry Uchiha, Shout brother. Kamusta, kamusta? Good evening. O, oh, yung mga kaibigan natin na bumabiyahe pa uwi. Ako, Pagka meron kayong time, silip-silipin nyo naman yung Sports Manda sa inyong mga cellphone. <laughs> But anyway, guys, brother Larry Uchiha, so, solid natin yan. Natuloy na po ba yung laban ni Pagara? Alos, nako. Kanina nakita ako nag-live na sa Puerto Prin Princesa si uh, si Idol uh, ano uh, Albert Pagara parang wala pa tayong exactong details wala tayong nakikitang ano eh oo oh, parang niyo na yoyo yung yung laban ni champ Albert Pagara oo oh, hindi na tuloy-tuloy sayang ano Bernard Oksimar Jamila Jamila kumusta sir good evening sao and uh, shout-out. Uh, thank you very much guys for joining in o, to, balik tayo uh, Jerry ng kahas susubukin sungkitena ano ang campina uh, sa ikalawang division division against uh, the current WBA world uh, bantamweight champion Takuma Inoue. And that fight will happen on November 15 sa Kogikan, uh, Tokyo, Japan. Mga idols, as far as I know, sila po yung main event uh, dito sa bakbakan na to. At uh, nako ka because right now we only have one uh, Pinoy uh, world boxing champion. Uh, th that, no other than that uh, Marlon Maranding Nightmare Tapales. At, uh, we're just still waiting for the uh, negotiation. Kung magi, kung ano na nga ba yung update. Uh, I believe uh, Sir Brendan Gibbons, uh, Gibbons is in there. Uh, he will try to negotiate again or kung ano man yung gagawin uh, for them to be able na i kasapo ikasa yung laban against Naoya in a way for uh, the undisputed Super Bantamweight title. It's going to be an exciting and entertaining fight. tough hill to climb para kay Marlon Tapales but uh, may pag-asa tayo mga idol so talagang uh, oy idol silent game brother D kumusta maraming salamat brother ito sumuko na no? hininto na ni uh, uh, ng kampo ni Denise uh, Denise uh, Castle yung laban maraming salamat brother D Diego shout brother maraming salamat ito kayod tayo <laughs> kayod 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 Rocky Escalante Oy, uh, tanong uh, lang idol sa tingin mong yamado sa Benavides Andrade. Benavides, brother. Benavides ako dito, solid. Oh, kasi nakita ko yung mga huling laban ni Andre Andrade. Parang hindi na ganun ka-impressive eh. Hindi na ganun na. Eh. May Pinoy ba dyan? Fermin Eustachio. Yes po, meron po. Kanina lumaban na si Ador Torres. Yung bigula ng uh, fighter na sinasabing the Terminator. Tinerminate niya yung kanyang kalaban in the second round at uh, this uh, kasama siya sa uh, sa main card however yung ating main event ayan po yung nakikita natin diyan sa baba uh, Herland Gomez siya po yan Floros manood po ba kay sa laban ni <laughs> sana naman manali siya hindi, hindi hindi hindi, pa ako sigurado wala pa akong ano idol eh wala pa akong details eh hindi ko pa rin nakakausap yung mga kaibigan kaibigan natin oh, <laughs> ah, sa susunod sa susunod Uh, Jin si Idol tapos ginata. Nakaw! Oh! Nakaw! Sarap naman yan, brother. May ginata tulingan. Uh, salamat, Idol. Sa akin na lang, Idol, yung ano? Sa ginata tulingan, yung pechay. Tsaka yung talong kung may kasama, brother. Maraming salamat. Oh, Idol, ilang lalaban sa 1 uh, sa 30? That's a good question, ano? ah uh, di ba si ano si Stephen Loman eh lalabanan niya si Liniker. Balikan ko nga yung, yung One Championship. Parang gusto ko nga rin mag-live doon sa laban nila no. Kahit napapanood natin ng libre ng live. Ito babalikan ko lang yung kanyang, kanilang schedule ano. One Fight Night Stamp uh, versus uh, hindi to uh, Ito titingnan ko lang yung kanilang events. All events. Eto panalo dito si uh, Hazuki, mga idol Hazuki. Hindi Eto tinitingnan natin. <laughs> Parang bigla akong nahilo rito. Mhm. Mm yeah. So a One Fight Night 14 and that will be on uh, Friday, 8pm Fight card natin uh, Lalaban si Stephen Loman Against uh, John Lineker uh, Of course na uh, nakita na rin natin Yung uh, Dalawa, no? magkasama Nagpa-picture, it's going to be an interesting fight uh, Supposedly Stephen Loman Eh dapat papunta na siya doon kay ano uh, Kakalabanin niya na itong si Yung current champion, ano mga idol Current champion na walang iba kundi si... Eh, na ba yun? na ba yun? Uh, mm, Sorry guys ah. Babalikan ko lang ah. Etong si... Sorry. Si Andrade. Ah, yung dumalo kay ano? Kay Liniker mga idol. Supposedly, ano? Sila nasa na sana Unfortunately, eh, biglang nag-iba yung uh, tema kasi lalaban sa ibang uh, uh, skills is ibang discipline itong si Andrade against Hagerty so bumalik si Stephen Loman uh, will try to you know to put uh, everything on the line against dito kay uh, John Lineker, mga idol going to be an interesting fight but i believe you na know, Stephen Loman thinking fighter matas yung IQ level nito pagdating sa pakikipaglaban and uh, he will be using that against uh, jan Lineker. Yeah, idol. Uh, yan sa uh, Melgar Oyao. Actually, nagbabasa rin ako ng mga terminologies nila. No? Kasi naging fan, di fan, din ako. Supposedly, meron ako isang channel na about mixed martial arts. Pero nahirapan ako gumawa eh. May skit na ba si... Yeah, idol. Ryan Aborke. May laban po si Champ uh, uh, Casimero against Oguni. That will happen on October 12. October 12 buyan yan sa Ariake Arena in Kotoko ah uh, sila yung main event as far as I know mga idol so October 12 kaya sa mga yes po yes po okay congratulations dito kay uh, sana Hazuki for winning the vacant uh, the women's uh, WBC silver atom weight title mga idol at uh, yung mga ganito mga titulo pag nakukuha mo will uh, definitely no, put you dun sa pedestal na kung saan medyo aangat ang yung pangalan Uh, Sa rangguhan ng WBC But anyway guys um, Okay, ito na yung next fight natin Oy ito, Mukhang ito na mga idol Komgritsch Nantapech Papunda na mga idol So here we go, here we go Guys, here we go Komgritsch Nantapech Naglalakad na po rito This guy is already 34 years old 34 anyos na to is is giving up 10 years dahil 24 anyos pa lamang po ang ating kababayan Zerland Gomez. So ito kasi yung mga nangyayari dito pag yung mga laban sa Thailand no. In wala silang uh, order. <laughs> pag sinabing main event, eh I'm not sure baka mamaya delayed lang ako or anything. Idol sa to pa yung rematch Floyd uh, sa December 31 six rounder exhibition. Mm, that's a good question. Nakita ko yan, nakita ko rin yung post, uh, but uh marami talaga nakapila si senator ano, senator Manny Pacman Pacquiao sa mga exhibition fight. We've heard uh, different names, uh, different venues as well, pero wala pang na-finalize. Nakita natin recently by 2024 against uh, Rod uh, against Buakaw. So until until It's black and white at nakita natin sa mga mainstream na ni-report that it is uh, scheduled uh December 31 six rounder pwede pero sa ngayon mga idol pag wala allows <laughs> baka mga idol para might be in the works might be in uh nego under negotiations na but uh pag nakita natin yan uh, na report ng mga kilalang persona sa boxing, mga idol, pwede natin masabi yan. Pero hopefully, no? Hopefully it happens. Uh, <laughs> hindi lang natin alam kung ano yung magiging outcome, of course, eh, because it's an exhibition fight. But as far as I know, malaking pera pa rin ang involved yan. Okay. Uh, thy uh, national anthem is being played. Uh, Komrich Nantapech po pinapakita rito, mga idol. Here we go, here we go. Nandito na po yung ating uh, kababayan na lalaban dito mga idol. And I'm just checking all the details here. Ay guys, kung narinig yung background, pinagawa ko yun sa kaibigan ko. Si Gilboy. Arap, Sportsman Sportsmanda. Sana may laban uli. Nako, idol, nag-aantay tayo, no? Brother Ian Smelgar Oyao, since na halos fresh pa rin lang yung, kalala, yung kakalaban pa lamang po nitong si Mel Pajardo last month. And right now, na I believe, na uh, nasa Japan pa ata si, si Mel Pajardo, no? Hindi ko na rin masyadong nasusundan. And uh, ka brothers, nagtitrain siya doon. At marami definitely maraming uh, makukuha at pagbalik niya nakapa mas matindi pa etong si um Emil Paado. right now Philippine national anthem is being played uh, para sa ating kababayan si Harlan Gomez uh, both fighters are in the ring now inaantay brother kumusta shout out sa iyo at kay uh, Delina Mencede na nanonood na live commentary ma'am uh, Delina shout out sayo. thank you very much for tuning in at kay brother Francis The Third C. Berin. Guys, thank you very much for tuning in. Isa sa mga uh, lagi natin nakakausap. Isa sa mga kaibigan natin yan. Uh, si Brother Francis. At uh, shout out sa inyo guys. Uh, thank you very much. At eto on Sunday, <laughs> Fight Sports Max. Ano? Solid. Okay. Oh, tapos na po yung Philippine National Anthem. And right now, we are just waiting for the introduction mula dito kay Malva. 10-round affair for uh, World Boxing Council's uh, Asian silver bantamweight title. F fighting of the blue corner. Here we go. Veterano, veterano. 40 fight. Itong si uh, Kongrich Nantapetch. Amassing a total of uh, 209 rounds. And according to boxrec.com, this guy has 71.88% knockout percentage, mga idol. Ganun po ka tindi, But the question is, is giving away uh, like a, uh, the height and the reach advantage para sa Ake Herland Gomez, who has a total of 11 bouts. Uh, At nakaku, nakakubra pa po ito ng 42 rounds, mga idol. But this guy is only 24, and he looks promising. Galingan. Oy, padi! Kumusta? Hadi. Sipads. Ah, uh, padihin na din to. Maraming salamat, Padi. Ah, uh, maraming salamat, Padi. Siya tayo minsan, Padi. Siya tayo minsan. <laughs> maraming salamat, Padi ah. Okay, here we go, round number 1 between uh Herland Gomez and Kom Gritschnan and this is for the WBC Asian Silver Bantamweight title. Mga idol, round number 1. both boxers orthodox stance and uh, it's fairly you can easily see that Erland Gomez has the height advantage at tawag dito pogi uh, salamat sa pagbasa Lods uh, alam ko marami kami nakikinig sa Lods habang nasa work pa maraming salamat sir na connect ako sa speaker para klaro pandinig maraming salamat a good left Uh, from uh, Herland Gomez. Ano? What I love about Herland Gomez is this guy um, hindi to nag headhunt eh, no? Hindi to nag headhunt At uh, this guy uh, knows how to throw liver shots. And uh, right now, that is what he's doing. Changing level, throwing shots to the, uh, to the body and then to the head. And that is what he's doing right now. Sticking his left arm dun sa solar plexus nitong si Comgrich ng tapetch. Mga idol. Sa gitna ng ring, and then from time to time he throws that uh, quick straight right of his, and uh, it looks like right now and may na stang dito si si and right now um Erland Gomez lighting up Grich nanta in the first round. One minute and forty seconds left here. Uh, Shirley Hernale, Marina Haponoy, Mandas si Gomez A uh, Card Game MLA. Uh, sir, shout sa Fred. Oi, shout kay Nin Olivo. Congrats sa kanya, may jowa na siya last. <laughs> congratulations. Congratulations, brother Nin Olivo. Ingata mo lang yan, brother. Wala kay Card Game underscore Manila. Uh, maray na gabi, Manoy. Dar Daryl Nakario. Maray na aga ba di? Nakario. Uh, isa sa mga solid na fans natin, uh, na kaibigan natin yan. Boxing Talk TV. Suportahan natin, Siyempre, sir Silver Lining TV. 1.1 uh, uh, sports commentary silver lining supportan din natin yan Isa sa, mga tropa natin yan brother ano? so far under a minute left round number one and then right straight landed by uh, uh Herland Gomez it looks like hindi tatagal to mga idol and uh, as I predict this fight will not go the distance round six ang max ko dito mga idol Herland connecting those power punches. Oh, there you go. There's a left uh, uppercut that landed on the jaw of Kongrich Nantapech. Sent him down under 30 seconds left here in round number one. Let's see if it's going to survive or will Herland Gomez stop this guy? Tatapusin niya na ba? Hindi ba siya magmamadali? Another uppercut that landed. Nako. First round lamang po. Tinapos na ni Herland Gomez yung laban. Nagmamadali. A right uppercut that landed on the jaw. Sent come, gritch on his back. Flat on his back, mga idol. And right now, they're taking a closer look to this guy. And it looks like he's okay, na man. It looks like he's okay. Round one, stoppage, grabe. Uh, Dennis Bronze, Kailambalabani Uh November 15, brother, Ariake. Arena uh, in Kotoku, Tokyo. Wow. Round one. Stoppage coming from Herland Gomez. And lakas ng kaliwat nito. Imagine that it was a two one that landed A straight right and then a left. That was the first one and then a quick one two an uppercut. lakas ng And It looks like he doesn't know what happened. all he knew was he got uh, got dropped and he was flat on the canvas mga idol ang tindi salamat maraming salamat Dennis Bronze malakas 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 idol napanood ko yung huling uh, apat na apat na laban nako nako I'm not sure ano ito sorry sorry guys ah para meron ako na ang tindi salamat welcome sir Malakas to mga idol because this guy, itong si uh, Herland Gomez mga idol, eh sa kanyang huling laban mga idol, huling lima, pinahinto niya mga idol, pang-anim na itong si Comgrich Nantapel. Right now, congratulations kay Herland Gomez for winning uh, the WBC Asian Silver Bantamweight title. Easy victory for him. Round one stoppage. Round one knockout mga idol. First round knockout. Antindin dito, Mamanto. Antindin nitong Mamanto. And I believe this guy has a great future dito sa Bantamweight division but still um so far sa mga nakakalaban niya no. Comgrich Nantapech, ay ang masasabi nating isa sa mga may mabigat na credential but but uh Herland Gomez doesn't respect uh Comgrich Nantapech. That is why he was able to knock him down in the first round. Ang lakas ng African. Ang ganda ng kartada yun, sir. Isa pa lang yung talo nito. Uh, Yuta Pongtongdi. Natalo siya way back uh, 2022, October 1. 8-round technical knockout. Pero definitely this guy has learned his lesson. And right now, he's bouncing back. He wanted to climb uh, uh, yung uh, rangguhan dito sa WBC. And this is his first step. Definitely, akit yan. Unti-unti. And we'll be waiting for his name uh, to be there on the top 15 anytime soon. Kailangan pa rin ng sunod-sunod na laban. Ang lakas ng uppercut, knowing that this guy is wearing twin gloves. Medyo malalaki at medyo malalambot mga mga idol. That was a good uppercut. Nabutasan niya doon si Comcrich Nanta Pech. Yeah. Uh, Floros, uh, thank you Lord. Oh, nga, Isaiah, uh, nga, eh, na. Shirley Arnale, galing boss. Parang tinaga napuno ng saging. sa oh, aking. nga brother, tibag. Tibag talaga. Tiyaya si Comcrich Nanta Pech. Ano? Pero so far, Comcrich Nanta Pech, I believe, ano? eh, matindi-tindi rin yung experience nito but sobrang mas malakas lang talaga si Brother Herland Gomez dito. Parang tinagaw nga eh. Sabi ko sa idol nga eh. Maraming salamat, Antonin New. <laughs> Maraming salamat. Ako, nakakatuwa yung mga nagbigay sa atin ng, ano, ng boto, no? <laughs> si Brother D na natutuwa ako. Maraming salamat, brother Diego. Ah. <laughs> uh, yung isa sa mga kaibigan natin. Uh, Nagpadala mo, nag-message sa akin. Maraming salamat, brother. Popsy Vlog, shout out sa'yo. Thank you very much for tuning in. And of course, RC Jeff, bumabawi na tayo kahit papano. Yes, sir. Bumabawi na tayo kahit papano. We're looking forward sa mga next fight to happen. Uh, especially mga kababayan natin na uh, boxingerong gustong uh, lalaban sa ibang bansa, mga idol. Ano? Wag lang tayong maluluto, wag lang tayong madadaya, malaki po ang uh, oportunidad na nakalapag sa ating mga kababayan boxingera. and this is a good start for us especially the September is about to end, papasok na tayo ng Oktubre, Nobyembre. Ano pa nga ba suportahan natin yung ating mga kaibigan na mga kababayan, mga boksingero na patuloy na lumalaban para sa bansang Pilipinas, mga idol. Uh, para na sa mid ng brother. Yo, girls! Uh, Luvardo. Erland Gomez. Kind of, yeah. Uh, parang pogi ata yung tawag sa kanya. I'm not sure pogi yung, yung, yung ano sa kanya, yung tawag mo rito. Ang uh, pronunci, yung, yung alias niya. I'm not sure lang. Bitten Bitin loads. <laughs> o oh, nga, brother. Ewan ko, nagmamadali yung mga kaibigan natin ngayon. Yung mga kababayan natin. Ador Torres. Eh, nagmamadali. Tinapos niya yung kanyang kalaban the second round ng ganun-ganun lamang po. And then this time, uh, Herland Gomez, nako, tinapos niya naman po in a matter of uh, in, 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 uh, less than three minutes, mga idol. Closing seconds, first round, bumagsak si Comgrich Nantapech. Final 30 seconds na ng laban. I think 28 seconds uh, left nung bumagsak siya na binilangan. And then after nun, hindi na pinatagal ni Herland Gomez. Gusto na atang umuwi. Congrats sa idol, maraming salamat brother Nubs Auto Refinish shout-out sa inyo. Thank you very much for joining in. And uh ayun, so far, congratulations to Filipinos eh talagang solid na nagwagi uh, dito sa labanan na 'to kaya maraming salamat at ito uh, yung uh, maglalaban so far eh hindi na rin natin mga uh, si Michael Arutunian versus uh Nakarin Hangyu and it will be for uh, Asian Boxing Federation featherweight title. Uh, Arutunyan is still undefeated with 4-0, uh, four wins, two knockouts, and this guy is from Russia. Ang kanyang makakalaban is Nakarin, Nakarin Aanyu. Seven wins, four knockouts, pero may six losses na to. Uh, he's from Thailand. And uh, kanilang paglalaban ninyo WB, yung ABF featherweight title, mga idol. Tapos na, uh, tapos na, sir. Brother Francis, tapos na. Parang uh, nauna sila eh. Mag, mga past, I, I'm not sure, 5.30? Or mga 5? Parang ganun ata. Natapos agad. Proud, Bicolandia. Yung baga, buddy. Uh, shout out. Uh, sobrang proud uh, yung mga tugang natin duman dyan sa Bicolandia. Shout out sa Indong Gabos. And uh, nagana baga kita si bading Ador Torres. Eh... tinapos agad yung kalaban in the second round. Uh, maraming salamat mga brother. And uh, right now, eto. Yung susunod. Hi okay, guys! Uh, on Sunday, supportahan natin yung ating, uh, yung, yung, ating live stream. Alvarez versus Jarlo. Yan yung ating uh, dadalhin on Sunday. So, maraming salamat. And I think, uh, Vlog, tapos na laban, Lods. -give. <laughs> yes, sir! Brother Virzain Vlog. Na ako mga idol. Yung iba kumurap lang. Yung iba, tumagay lang ng ganyan. Wala na, tapos na agad yung laban eh. <laughs> Ganun lang kabilis, Ewan ka ba nagpamadali yung ating mga kababayan? Sports XD, shout out brother. Thank you very much for tuning in. Don't forget to like po yung ating uh, Facebook page, mga idol. And moving forward, October, magre-release po tayo ng mga videos natin. Uh, mga highlights and all. And of course, yung mga upcoming fights uh, ng ating mga kababayan. Please support. wag po natin kalim uh, kalimutan supportan po yung ating uh, Facebook page, SportsManda 2.0. And then of course yung ating uh, YouTube channel Sportsmanda. Uh, at uh, maraming salamat sa inyo. I don't think guys na patatagalin pa natin because tapos na po. Naibigay na natin, naibida na natin yung dalawang Pilipinong lumaban ngayong araw na parehas na nanalo. I'm talking about Ador Torres stopping his opponent na walang iba kung hindi etong si Detrit Sith in the second round. Ganun lamang po kabilis. And then Herland Gomez knocking down uh, Komgrich Nantapech twice in uh, the first round and winning via knockout mga idol ganun lamang po kabilis but anyway guys sportsman here thank you very much for tuning in kita on Sunday wag na natin patagalin daw guys thank you for tuning in and God bless all uh, God bless sa lahat mga idol happy weekends